So dumating na nga siya ang aking very important parcel from Shopee. And this one, a lot of artists are claiming that this particular product, or sabihin ko na paper, marami nagsasabi that this is the best colored pencil paper in the world. Although hindi lang naman siya pang colored pencil, pwede mo pa rin naman siyang gamitin sa kahit sa graphite or sa charcoal, pero mas specific talaga siya for colored pencils. So kiniklaim nila that this is the best colored pencil paper in the world, although we are yet to find out. Syempre kasi nakita ko ito, ginagamit siya ni Heather Rooney. If you are familiar with her, siya ang one of the best colored pencil artists in YouTube, and ginagamit niya to. So ito try natin if this is really the best colored pencil paper ever. So ito na nga siya, no? Ang sinasabi nila na the best colored pencil paper in the world. Ayan, so bubuksan na natin siya. I got this sa Shopee for 1,350 all in na yon. And ayan siya, no? Color white, maganda. Ang ganda ng kanyang appearance. This is the Strathmore Bristol Vellum Surface paper. Primarily, maganda talaga siya for colored pencils, ang mga Strathmore Bristol Vellum. Pero this one is 500 series. Kasi yung madalas kong ginagamit is the Strathmore Bristol 300 and 400 series. So ito kasi is 500 series. So malalaman natin kung ano ang kaibahan niya with the 300 and 400 series na madalas kong ginagamit. So ito siya, toothy surface nakalagay doon, and archival quality. So ibig sabihin ng archival quality ay tumatagal yung drawing mo using this paper. Maraming taon. So this is tape bound. Ang size niya is 11 by 14 inches. So tingnan natin muna yung kanyang appearance mismo ng kanyang paper. This is an extremely white paper, and halos kasing kapal lang din siya ng 300 and nung 400 series ng Strathmore. Pero habang tinatouch ko siya, no, may kakaiba siyang touch, ano, parang mas finer yung tooth niya compared to doon sa dalawang Vellum Surface na 300 and 400. Ayan, no, pinong-pino, pero pinong-pino siya, pero parang feeling mas gritty. Parang mas mas malakas yung tooth niya compared do sa 300 and 400, although mas finer. Parang mas pino na mas strong yung ginawa nilang tooth dito sa Strathmore Bristol Vellum 500 series. So i-test natin, 'di ba? I-test natin sa color pencils, sa iba't ibang klase ng color pencils. So unahin na natin, i-test natin siya with ito, unang-una with FCCP. So although it is quite parang wild idea to use FCCP on papers na ganito ka-expensive, pero try na rin natin kung anong maibibigay niyang kakaiba when you use FCCP o yung kids grade na pencil katulad ito, kasi madaming gumagamit ng FCCP. So ito, try natin siya. Nakikita nyo ba yung nagiging product, parang mas lumalabas yung pigment ni FCCP sa kanya. And nakita nyo ba yan, nung binernish ko sa FCCP ay talagang naging maganda yung pagka-blend. So if you are using just a regular vellum paper, hindi naman mo na-achieve yung ganito ka-smooth with FCCP. Pero ito, pure FCCP ito, wala akong ginamit na blender, talagang pure FCCP. At lahat naman itong gagamitin natin dito sa ating testing ay pure pencil lang, wala tayong blenders na gagamitin. So ito, this second pencil na ginagamit ko ngayon, this is the Brutfuner. Ayan, so makikita nyo na rin dito at the same time kung anong pagkakaiba ng iba't ibang pencils pagdating dito sa Bristol 500, kung ano ang pagkakaiba nila in terms of the output. Basically, I'm just using the same technique, dark to light, tapos layering technique, and then burnishing towards the end. So yun yung gagawin natin to test the paper and the pencils also, So this is the product of the Brutfuner dito sa ating Strathmore 500 series Vellum Surface na sinasabi nga nila na the best color pencil paper. Ayan. So although naman yun, parang pwede mo namang i-contest, pero syempre ginamit nga ni Heather Rooney, madalas yung ginagamit ng paper na ito. So it must be really, really good. Ayan. So ito, nandito na tayo sa ating third color pencil. So layering, importante kasi na maganda ang paper mo, kasi pag hindi maganda ang paper, hindi magiging posible ang multi-layering. Kasi nga walang kakapitan yung color pencils. So nakikita nyo ba yung tooth ng paper? Yan yung puti-puti na nakikita nyo kapag hindi pa tayo nagbe-burnish. Pero ang napansin ko sa kanya with FCCP and the Brutfuner, parang mas napadali akong i-blend using this paper. I don't know kung saan nanggagaling yung dali. Samantalang very toothy naman siya, because Vellum Surface.
Very strong yung kanyang tooth. Nakikita nyo ba? Kahit na burnish na, ay feeling ko may tooth pa rin na hindi mo na lang nakikita. Nararamdaman ko na hindi siya totally na flatten nung na burnish, pero hindi siya visible yung tooth, kaya makinis na siya, and at the same time kahit makinis na siya at nakapag-burnish na, nakakapagdagdag pa rin ako ng maraming kulay sa kanya. Kasi doon sa 300 and 400 series, kapag na-burnish na, very limited na lang yung mailalagay mong colors above the burnish surface, although nakakapagdagdag ka pa rin. But with this Bristol 500 Vellum Surface, mararamdaman mo pa rin yung tooth kahit nakapag-burnish ka na. Ibig sabihin, nakakapag-layer ka pa rin ng madami above the burnished surface. So, ibig sabihin nun, makakapag-correct ka pa rin, makakapag-tone ka pa rin kahit naka-burnish ka na. Yun yung una kong napansin with this paper. Talagang super quality. Ang tibay ng tooth niya, no? Hindi mo na nakikita yung tooth kasi na-burnish na, pero mararamdaman mo pa rin siya. So, ina-absorb pa rin niya ang susunod pang maraming layers of color pencil. So, halos unlimited yung layers na nailalagay ko using this paper. Nakikita nyo ba? Halos mga 10 pencils yung ginagamit ko dito na pinagpapatong-patong, pero tinatanggap pa rin yung paper kahit na na-burnish ko na. So nakikita nyo ba? And at the same time, makikita nyo na rin yung product ng iba't ibang pencil. Nakikita nyo ba? With Prisma, kung napansin nyo, very nice and creamy. Makikita mo dun sa physical appearance ng product niya, ng Prismacolor. Si Polychromos naman, very nice. Nagbe-blend siya habang nagle-layer. So hindi mo kailangan ng matinding burnishing sa kanya. So ito, pinakita ko lang sa inyo yung product nitong Strathmore 500 Bristol series. Let me know what you think about this paper and about the skin tone na nagawa natin using different pencil.